Hola amigos, buenos dias, welcome back to another vlog. So today guys is another Plantita video na naman. So may Plantita hashtag na naman tayo today. Medyo hapon na, mga 5:30 na ata. Yeah, 5:30 PM. So hindi ako nakapagtanim kaninang umaga kasi tanghali na ako nagising. So ayun. So ang itatanim natin today guys is another variety of snake plants. So meron tayo ditong sensya na kayo nakabukas ako. Ito naman guys, another Sansevieria plant. So, tingnan nyo naman guys, kawawa siya. So, yeah. Tingnan natin kung ilan yung malilipat natin dito. So, si mama nakalipat na ng iba kanina umaga. Tingnan nyo. Yan siya guys. Nakapag-transfer siya ng tatlo ng ibang klase naman ng snake plant. So, ayun. So, today naman, ako naman, gagawa naman tayo ng ibang mag-transfer naman tayo ng ibang variety. So, tingnan nyo guys, kawawa siya. Tingnan nyo siya, kawawa siya. Medyo ano na siya, patay. Pero, bubuhayin natin siya. Yeah! So, ayan, let's go! So, gagamitin natin itong plastic gloves natin. Sinaligo na ako. Ayun, kakaligo ko lang. So, wala tayong gloves na pang ano, plastic na. Yeah! So, ito na yung ready-made pasok natin. Tanggalin lang natin yung isang bato-bato. Kasi mamatay ko nga nito. Kasi maraming bato. So, yeah. Tanggalin na natin ito. So, tanggalin na natin to guys. Tanggalin na natin ito kasi marami tanggalin. Hindi, joke lang. Mahirapan dyan. So, ayan. Yan siya guys. Tanim na natin siya. Yep. So, na mabubuhay siya. So, pebbles ang ilalagay ko dito. Pebbles para medyo pa-shallow na. Yep. That's it. Nila na tayo. Nila tayo another. So, yeah. Guys. So, sana mabuhay ito kasi medyo na ano na siya. So, iligtas natin sila guys. Yeah. Plant and plant. So, there you go. Additional. Hindi ko alam ba itong pangit ng ano natin yung lupa. Ang galing ito. Pangit ng lupa ko ngayon guys. Bato-bato. Kasi lang ba't may bato-bato ito? Tapos na.
Meron pang naiwan dito guys si mama. So itatanim natin to bukas na lang para same ang itatanim natin. So yeah. So tingnan nyo guys, kawawa na siya. Let's remove this. Napanood ko sa video guys, ito, pwede natin itanim to. So, panoorin ko ulit yun. Baka pwede pa natin iligtas. So, ito na siya guys. So, ito na siya guys. Thank you so much for watching. Kung meron pa kayong mga vlogs na gusto niyong gawin ko, just comment down below and gagawin natin yun sa next video ko. Hanggang sa muli. See ya! Muchísimas gracias! Adios! Bye! Again, 1, 2, 3, 4. So, I hope they will grow well kasi sa tingin nyo, hindi naman maganda yung growth niya dun. So, yeah, nilipat natin siya. So, medyo siguro magiging, sigla. So, yeah, that's all.